Hi, Mark Hendricks. Hello. Hi, hello, Gals. Hi, Francis. Hello. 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 You are beautiful. Oh, thank you so much. I feel beautiful. Thank you. Saying goodbye, just wake up. Oh my god. Like, oh my god, he's like, subscribe, subscribe, and send a gift. Thank you so much. Sir Queen, you are very beautiful. Thank you so much. Sir Queen. Cheryl, a very good morning, young lady. Thank you, Sir Queen. Thank you so much, people. Thank you very much. The likes. Thank you for the likes. Thank you. What is that? Hello. Thank you po. Oh my God, not available. Thank you, Sir Dwayne. Thank you, Sir Dwayne. Thank you so much. Oh. Thank you for loving.
You have a beautiful smile. Thank you, Dynamic and what? Dynamic and muscle. Thank you, 24 people. Excuse me. Thank you so much. I'm Mary. Yes, I'm not single. I'm getting married pretty soon. She's engaged to be married. Yes, I'm engaged. Oh my God, I'm getting married to my hubby pretty soon. What are you doing? I'm doing live. Coffee. Morning. Kape. Ay, classmate. Ha? Wara. Panulak lang. Tanan.
Ha? Ay, dulo mo pa mo yan. Hello! Hope your day is going well. Yes, going well. You live in Thailand? No, I live in the Philippines. We're the land from the Philippines. Philippines. Thailand. You want istorya? You look absolutely amazing today. Thank you, Justin. Good morning, Mom Sheryl. Oh my God, Sir Fred. You calling me Mom again? Thank you, Sir Fred. Good morning. Rini here. Rini. Yes, your husband. My husband is American. Future. American. Kape-kape. Kape-kape sa umaga. Dalawa ka na tawil. Balik-balik. Kape-kape. Kape, Sir Fred. Bacon and eggs, please. No bacon, no eggs. Just me. He's drinking coffee, yes. Coffee. You can send it here, haha. Not available bacon and eggs. One, no eggs. No eggs for now. I like bacon. Yummy. Having party here Sunday. Wow! Party and video, okay? Karaoke? Singing? Singing there? You're no Brazil. I'm not Brazilian. I'm Filipina. Yes, wife. Ah, happy birthday, Mom Cheryl. Happy birthday, advance. Happy birthday to you. Birthday, happy birthday. Happy birthday. She getting old. Ah, a golden age. Even even 50, oh my God, but it's still pretty. Her age is pretty. Some young but look old. But your wife is still looking young. Fred, a very happy birthday to your wife. Good morning, Fred, from Sir Dream. Thank you. She don't look 58. Yes, some women and the ladies are still young. The age is young, but look old. Not your wife, Sir Fred. Montreal is still looking pretty, still yummy. Something like that. But
some young woman looking young age but look old. Who are you doing? Yes. Thank you so much for the likes. How's the wife doing from Sir Fred? Hi, Gia. What's your name? Fred, I just want to know if she's had a real good day today. Fred, thank you for asking. From Sir Dwayne. Every time I'm saying goodbye, I believe I've been. I hate autocorrect, lol. Yeah. Fred, I just want to know if she's had a real good day today. Yes, I hate the autocorrect. Oh, it's dawning. It's getting dark. Hopefully she has more good days. Yes. Ano rin? Nagmamahal. May nagmamahal at may minamahal. Tsa! Hello, it's morning. Where she is? Kape. Kape. Kape, kape, kape. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you sa likes. Please hit the likes.
Sa init na mawa. Hindi mo pa yung bababang dyan yung pants mo. We're still waiting for you to send bacon and no bacon and eggs, Sir French. No bacon and eggs. Oh my god. Everyone like, subscribe. Thank you, Sir Fred. Everyone like and subscribe to this wonderful lady. To this wonderful lady. Sabi mo, hindi mo sunutan. Hindi ka muna sa gilid. Oh my god. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa akin paling. Ikaw ay yakapin, lalabo sa dilim. Nais kong makalapit sa'yo, nais kong malaman mo. Hi, Vino! Hello, Vino! Vino! Welcome back. Very long time no here. Maglabar lang ikaw, bebe. You remember me? I remember you, of course. You know. Oh well, time to call the wife. I will come back. Thank you, Sir Fred. Say hi to Mom Cheryl. Advance happy birthday to Mom Cheryl. Thank you. How much time now? Time now here, 6:51 in the morning. I'm meeting my hubby. He will call me. Oh my God, the hubby called me. From the far. Baba, tuloy ka na tuloy. Ano, nagmusal? Ay, wala dito. From the far. What are you drinking? I drink coffee. Coffee time. Okay. All right. Okay. All right. Okay. Someday, someone's gonna love me. I found a love for me and this sky follow my dream.
like and subscribe. Thank you, Rob. Oh my God, Rob, thank you. Thank you for joining. Beautiful and sweet. I never knew you waiting for me. You just get to fit in love, but it can't. Thank you so much. Oh, it's raining here. It's raining here. Fighting against all odds, against all odds. Thank you so much for joining. Thank you so likes. My God. Good morning. Thank you, Lord. Happy life. Happy wife. Thank you. Vivian Thompson. Hello, Vivian. How are you? Your love is like the sun that shines up my world. I feel inside your love is like the river that flows into my veins. I feel inside your love. Thank you for 20 million in the house. Hi. Thank you so much. Ricardo.
Gwapo ni Kuya Gab. Pukawan na si Turingan kay Mama. Thank you so much. Babalik ka muli. Thank you, sir. Ha? Oh, balon mo. Mga araw at sandali. Kahit marang nga pa yun nga, ito na pa yun na pula. Uy. Oh my God. Guwap ni Kuya Gab yan. Ako ba may nabira kami na punto ko yun? Every time you say it. Thank you so much, Carlos. Hello. I'm gonna my beautiful princess. Oh my God. Princess! Oh my gulay. Gap. Thank you, 10 million in the house. Thank you so likes. You have a beautiful. I believe the heart to me, but I know. Para sa ito rin puti. Araw-gabi nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Araw-gabi nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta.
Araw-gabi tayong dalawang Araw-gabi tayong dalawang Araw-gabi nasa isip ka Napapanaginip My likes number 15. Thank you, Vino. Thank you for the likes. Oh my God. Carlos, hope you hit the likes. Araw-gabi nasa isip. Ano niyo, pamahawan? What's the breakfast? Kahit sumating kita araw-gabi Love you. Love you, Dad. Araw-gabi. Thank you so much. Thank you to people in the house. Thank you so likes. Thank you so much. Sabi ko sa inyo, diri mo ito pag-around. Hindi na lang mo ba ito din? Yes. Diri, I mean, binalik mo ba? Hi, man. Sabi ko sa inyo, diri. Mag-jacket ka sa tulad, eh. Sabihin. Eh, bitin mo na naman mo. Bag mo. May loot na isa nila. Thank you so much. It's being gorgeous. How was the circuit? You'd be generating 240 volts of your chaos. What is that? 240 volts?
Impressive girls, impressive vibes. You need impressive care. For impressive hair, use Empress Intense Conditioner. Restores hair, rebuilds, and hydrates. Empress for impressive hair. Araw-gabi nasisisi. Regular hair care can't prevent dandruff. Skincare can. New Dove Dermasil Skincare Ingredients. Rebuilds the Thank you, strength of your 6 scalp people. for up to 100% dandruff Thank you sa removal likes. and 100% less hair fall. As a mom, I can care them when they're sick or protect them from harmful germs. I choose Safeguard, upgraded formula with complete 10 germ protection. Unlike another antibac soap, it targets and protects from 10 types of harmful germs. What? Meow. Meow. Thank you, 9 people. People, lurking. Who are you? 10 times for your hair. Doble ang ganda ng kapalan. Low brand levels, araw-araw. 3 months wash pack. Maybe hit the like, something like that. Even you are my stalker. motorcycle rider patay matapos hamalungin ng truck sa Ortigas, Rizal. Lalaki sumakay sa nasa 200,000 piso halaga ng gadget at bumaktan sa isang bahay sa Caloocan. Nahuli ka na nagtulong sa ilang pang bahay sa Luzon. Are you still sleeping? No? Just wake up. Blue gown. Dahil sa pagkagasa ng Oh bahay, my God. sitio sa Colomblok, South Cotabato, nagtuktahan. Ano kaya gusto marinig ng mga Pinoy sa ikalimang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos? You watch the news? Yes, I watch the news. I'm watching the news. Sa lakas ng lagasanan nito, natumba ang mga lumaratang motorsiklo sa barangay Canary Side sa Colomblok, South Cotabato. Ang ilang lalaki nagtulog-tulog na buhat ng mga motorsiklo at katangay. Ayon sa uploader ng video, biglang bumuhos ang malakas na ulan doon. Bandang hapon kaya kumaha. Naitayo at naikabiling na laguna ng mga natumbang motorsiklo. I love doing the same each morning. Yes. Every morning, having a news, something like that. Ang pagdaanan ng mga pulis sa kalsada niya sa barangay Bantog sa Davao City. Ilang motorsiklo ang pwede ka bang tumirik ng pilitin tumawid?
Bumubarin ka lang ng baha at nakadaan na ang mga Having a motorista. floods here in the Philippines. Some areas, some places, some floods, landslides, something like that. Stranded because of heavy rain. Para alisin ang mga harap sa kalsada. Nalinis ang kalsada bandang hapon. Wala naibulat na nasaktan sa insidente. Binaha at nagkaroon naman ng pagpuno ng bukas sa Antipas Cotabato dahil sa malakas na ulan. Maraming taaniman at sakit Floods ang again, nasira. yes, Ayon sa mga floods. otoridad, 2.3 million Have lots pesos of ang floods. naitalang pinsala sa lugar. Some places here in the Philippines when the wind is heavy. Ayon sa pag-asa, Strong localized rain. thunderstorms ang karanasan sa ilang bahagi ng Mindanao. Ito Oh my God. EJ Gomez, GMA News. Some trees are falling, fall down. Sa malaking dahil ng bansa ayon po sa pag-asa ang dati po itong General Flood Advisory ang Limaropa Region, ang Bicol, Western Visayas, Yep, Southern yep. Visayas, That's so Eastern sad. Visayas, It Zamboanga keeps Peninsula, happening, yes. Mindanao, Davao Region, ang Soxal, Oh my God. Bicol! Oh my God. General flood advisory. Some places here in Bicol. That's so sad. Yes. Nakapagan po ka na rin po, tuloy pagyong Quiapo. Namatang niya po ang bagyo sa layong 950 kilometers silangan po ito ng Central Luzon. Ngayon ang asbado ng madaling araw na magpuso. May lakas po po, naabot sa 45 kilometers per hour. Malapit po dito sa gitna nito. Pupugso naman naabot sa 55 kilometers per hour. At tuloy po ito sa Quiapo, pa-west northwest sa bilis sa 20 kilometers per hour. Sa ngayon, nakataas na po ang tropical cyclone wave signal number 1 at dyan po sa Batanes, kasama po ang Pagayaan, ang Pagbabayan Islands, Isabela, Apayao, Aga, Manila, Eastern at Central portions ng Northern Province. Kasama rin po ang Pagao, ang Ilocos Norte, northern portion ng Ilocos Norte, at rin po ang northern portion ng Aurora. Samantala na ang puso ay muling bumaba ang tubig sa limang pangunahing reservoir dito sa Luzon. Kabilang po dyan ang Ongat Reservoir na nasa 152.1 meters na lang ang water level. Base po ito sa latest monitoring ng Pag-asa, mas bababa na po ito sa sumata ng Pag-asa na hanggang 156 meters above sea level at malayo rin sa 180 meters na normal operating level ito. Bumaba rin po ang tubig sa Mia, sa San Roque, Pampapanang, Caliraya. Thank you. Thank you to those who hit the likes. Thank you so much. Stay safe and stay updated. Ako po si Abby Bernier. Know the weather. The teeny tiny look my bones. My bones. My God. O ABCDE platform at ang katulong po sa South Korea. Dahil kung mapadali ang access sa mga impormasyon pang-agrikultura at maiwasan ng pananakala sa mga produkto. May unang balita si Brother Yung GCP. Oh my Mga God. tinatago na gulay, labis na taas na presyo sa bigas at iba pang agricultural products at pagpasok ng mga smuggled na gulay. Lahat ito matutulungang masolusyonan ang centralized data ecosystem ng Department of Agriculture. Tinawag itong ABCDE Platform 1.0 na nidevelop katuwang ng South Korea. Sa platform na makukuha lahat ng impormasyon pang-agrikultura ng bansa. Kabilang ang database o impormasyon ng mga magsasaka at mayang isda ng Pilipinas na basihan sa pagtanggap nila ng mga benepisyo gaya ng fuel subsidy. what takes a lot of time is mag-verify kung Thank you sa likes. diba, Sa nagla-likes. Thank you so much. database, workers na, Everything is 97% ng accuracy. Kasi i-verify ng presidential assistance siguro pinatahan ng area. Within 1 week, nandun na ganun na matagal, diba? But of course, ang critical dito, the software is ready, it's live. Ayon sa Department of Agriculture, sa pamamagitan ng platform na ito, madali rin makikita kung may mga nananamantala sa presyo. Ipapublish kasi dito ang market price at retail price ng mga agricultural products. Sa mga pagitan din ng platform na ito, madali lang mamamonitor kung may mga pumapasok na mga smuggled na mga produkto. Kung nilalagyan natin content measure, read it, per day, kita na lahat, the regional, the provincial,
munisipyo, national, so everybody reacts, of course, makikita rin siguro, dahil sa bagsak naman, tapos wala naman yung populasyon, ang hindi na narinig, para mas mabilis na pumasok yan. Magtutong pa na rin ata ang produksyon ng mga produkto at demand ng mga kailangan sa pagkain ng bansa, kaya may iwasan na ang mga nasasayang na tulay na ligawa. Sa ngayon, mahalaga raw na mag-train ng mga tao para makasabay sa bagong sistema. Ito ang unang balita. Red Reyes, GMA News. Pinanindigan ni National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag na may betrayal of public trust sa pag-amin niya ni Vice President Sara Duterte na may kinausap siyang tao para patayin Pangulong Bongbong Marcos. Iyan ang pagpapatingin ng cross-examination kay Matibag bilang testigo sa paglilis. Sabi ni Matibag, patuloy pa nilang iniimbestigahan kung sino ang kinagpata ng isip. Ngayon ang balita si Sandra Ginaldo. Prayer for public trust must not be consummated when she publicly admitted there is an organization that she contracted. Thank you. How you say? Are you happy there? Yes or no? I'm happy. Yes, of course. Of course. I'm happy. Why? I'm very happy here. Living here in the Philippines. There is no justice right now. It's not execute the law. Execute the president who is the law. Sino mo mag-ibagin ng depensa ang sinabi ng konstitusyon na may counter of violence si Vice President Duterte. Pinalabas nila ang kanila ng konstitusyon ng kontrobersyal na pahayag na isip noong October 2024. Kwento ito ng isis sa nangyari umano nang bumalo sila ni Pangulong Marcos sa isang graduation sa Philippine Military Academy. Why do you thank you very much? I saw the humiliation based on yourself. I wanted to help you, but I was so later that it took me too long and then I realized that I had struggled with fear. So bata, I do that, so I just imagine myself looking ahead. Tinanong ng depensa si Matibag. Didn't you take Bibi Sara's statement out of context? Mahirap po para sa ating law enforcement na yung ganyang mga statement na natin po patalbalihin. Katunayan, alam naman po natin kahit nga biro, halimbawa po, yung bathroom nga po sa inyong lana. Oo, kaya matulong sa ka. law enforcement credits to that and process po natin. Kaugnay po, pinalitan din ang pahayag ni Davao City Mayor Vice Duterte sa pakikiusap ng Bicol Paano may depensa? Hindi pa sa ground po ng legal mounted person? Your Honor, May apayungan rin natin. Pagtapo sa kandidas ng Pangulong sa pagkansasyon. Kinwestiyon naman ni Senator Judge Pancho Velasco kung bakit hindi pinagpagahan at kasuhan din si Mayor Jose. Pangalan ba yan? An exciting situation as well. Baka meron double standard. Bakit yan nag-focus kay Vice President? Ganun na yun apply kay Mayor President. Sapagkat ang isa po din-develop namin dito na jury position sa Puatan. Kaya dala po natin, if you go to court using the jury of conspiracy, medyo mas mahirap po na pasok na kaso. Kaya we're taking much time to develop the case po. Sinalakay rin ng depensa ang panig ng thesis sa insidente ng pagmumungkot sa isang sheriff noong 2011 kung kailan ang kaldo pa ng Davao City City to
Duterte. Ayon sa depensa, nangyari ito sa gitna ng planong revolusyon ilang araw lang kasunod ng isang flash flood kung saan may mga nasawi. The demolition that you mentioned involved the demolition of informal sectors. Thank you so lights. My God. Thank you for the lights. Are you aware that 30 people died during the peace? I have no knowledge of that. So, in other words, are you also aware that it was the sheriff's refusal to provide a 2-hour extension? That's why Bibisara got. And that is the claim of the defendant. If you know only, I have no knowledge of that. Alright. Binalikan din ng depensa ang affidavit ng nagpakilalang Davao Death Squad victim na si Arturo Las Cañas na witness din laban ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang kasong crime against humanity sa ICC. Ayon kasi sa NBI, ginamit nilang open source intel ang sinabi umano ni Las Cañas na may kinalaman ang bisa sa extrajudicial killing ng alcalde siya ng Davao. Without verification, you decided to believe the contents of the document that you've been. Sinama lamang namin po ito isa dun sa mga factors na sinasabi po natin, yung pattern of violence na tinatawag. At doon po, at doon sa paragraph 270, sinasabi nga po na may kinalaman sa extrajudicial killing si dating Mayor Sara Duterte at para sabi pa kanya, huwag din ang barilin, ito na lang. Did you decide to believe the contents of the document without verifying it with the status? Yun nga po yung sagot ko, ako hindi agad, kaya po kinikwento ko nga kung paano po namin nagamit yun. Pero may question ng depensa kaugnay sa mga kaso ni Las Cañas. This is the same as Cañas, who was charged by the Senate panel, led by then Senator and still Senator Antonio Lacson, with a recommendation for perjury. Is he not? Hindi ko po nabalitaan yung consider siya ng perjury. You mentioned na pinapaliwanaan niya na siya ngayon as clarified by the chair. So are you saying that pinapaliwanaan niya na ngayon without issuing a subpoena to Las Cañas and verifying? Hindi po nag-issue ng subpoena kay Las Cañas, pero meron po naging verification process. May witness naman si Lacson. If I'm correct, na hindi ako nagpapag Inusisi ng ang payag ni matibag na patuloy ang investigasyon nila sa mga persons of interest na posibleng makapagturo kung sino ang kontaktisang assassin ng vice. Hello, kayo sa kanya pong press ko, tinanong po siya sinabi kung sino mga tao. Kasi nag-i-relay po kami sa iba't ibang intelligence report. At lumalabas po dito, alam natin yung kasaysayan, malawak po ang kanyang tinatawag na potential, nakadevelop po ito ng mga relasyon, pagkapunta na sa mga very uniform vice president sa security group at yung po mga death squad. So tinignan po natin ang tinignan yung process of elimination, yung mga tao po na maaaring doon nanggaling o maaaring nakakaalam. Kasama ba sila sa persons of interest itong big vice president security? Paano sila nagiging persons of Oh my God. na merong Thank you. 7 million. 5 million in the house. Yun po yung precisely the reason na ayaw po natin na Favorite hatin. yung nakausap niyo is Who are you? actual na nakatrata. hindi po natin Guys. pasiguro kung sa natitirang número, pero po personal pa po sa Dagdag na tanong ni Presiding Officer Jesus Madero kay Matibag, kung bayad pa kapatid ang pagkontrata kung meron man. Pwede na ba yung mga kontrata? Sa inyo investigasyon, may bayan po ba yung kinausap ni Ricky Sara para patayin? Hindi yung manuwa ba? May bayan po ba yun o lipat? That is the part of the investigation that we have to establish. Ito ang unang balita. Sandra Pinaldo, GMA News. Pinili ni Vice President Sara Duterte sa Senado na sagutin nito ang pagkain ng kanyang defense team, support staff, at mga testigo sa impeachment trial. Patay sa isang liham mula sa Office of the Vice President, ang pirmado ng vice at naka-address kay Senate President Win Gatchalian dapat daw magmula ang mga pagkain na pinulis sa accredited caterer ng OBP.
serve din daw dapat ito sa designated ruling room ng defense team sa Senado. Ang hiling ng ise para raw matiyak ang seguridad at kaligtasan ng kanyang team. Base sa dokumento na tanggap ng opisina ni Gatchalian ang liham. Subukan pa namin siyang kung na parehas kaugnay sa hiling ng ise. Ngayon din ang Office of the Vice President. Kinupirma naman ni Senator Tim Lacson ang naturang liham. Twin Crystal. I hope school's going well and everybody's enjoying the beginning of the school year. Crystal. Sir Edwin, maybe you are wrong one. That there's an OBP Are you letter Crystal? I hope and school's an going NSC well, huh? participation in that letter. That's me. So, That's sir, my. definitely Huh? the defense Sir team Edwin, what? I'm not Crystal. Cheryl, I'm sorry, moderated two channel at the same time. My fault. Oh, okay. Oh my God. That's why I wonder. Ah, I'm not Crystal. Oh my God. Nag-layover doon ang isa ba? Why? Nagyakong papuntang Gabi, Netherlands, kung saan nakatulong ang kanyang ama sa dating Pangulong Bicol, Duterte. Patayo ng mga driver matapos alamang ng container sa barangay San Jose sa Rodriguez Rizal. Ang pagwaman ng inares ng truck driver sa unang balikan EJ Gomez. Nagdawasak-wasak ang motorsiklo niya sa gilid ng Bayagas Road sa barangay San Jose Rodriguez Rizal nitong Miyerkules. Ang Sure. driver tumilapon sa may ringin ng That's why I wonder. Oh my God. Crystal. Oh my God. ang isa pang motorsiklo kumandong sa irin sa gitna ng kalsada ang So it's okay. No worries, Sir Edwin. matapos silang ararutin ng isang dump truck. Sa bahagi nito sa gilid ng highway na karating Take your ang time. driver, matapos sumalpok sa railing, pumalag sa simento at tumagla sa puno. Ang 26 anyos na driver nawalan kumano ng preno ayon sa pulisya. Ako, nagawag siya sa may long dilim. Ang Quezon City at Montalba. Ayos ko rin, naramdaman niya nawawala na yung kanyang friend. Sinubukan niya itong gilid, yung tabi. Subalit hindi niya magawa. Dahil yung bigat ay mababa sa pwersa at bigat. Kaya dumiretso siya sa kabilang linya. Kung saan itong dalawang motorsiklo na nasakot, may paket naman sana ng Philippines na nila. Ayon sa pulisya, ang biktimang natipid sa salpukan, trabahador sa isang pharmaceutical company na pagkatapos ng mag-deliver sa veterinaryo sa isang zoo, ang isa naman na nabalian ng binti at paa. Tauhan ng Bureau of Jail Management and Technology o BJMP na nakasain sa Quezon City Jail. Isinugod sila sa ospital pero namatay kalamunan. Ligtas ang pahinante, gayon din ang truck driver na inaresto ng pulisya. Ayon sa driver, bumiyahe sila mula Tagaytay. Thank you, 3 people. Thank you so much. Nawalan daw ng preno ang minamaneho niyang 10-wheeler. Oh my God. Accident everywhere. Sasampahan ang truck driver ng reklamong reckless imprudence, resulting in homicide and damage to property. Matindi ang hinagpis ng kaanak na 32 anos na si Christian Aranda na 2 taon pa lang daw sa servisyo sa BJMP. Simula ko lang yung pangarap ko sa propose ko lang po sa Johan. Mapoy natapos dahil sa accident ito. Ito ang unang balita. DJ Gomez, GMA News. Ilang pesos lalo ang iba kung isang lalaki ng loob sa mga bahay sa Caloocan. Hi, di mo kito. Tribulator. Oh my God, di mo kita. Di mo kita. Thank you so much for watching, 7 people. Madaling araw noong July 16, nahuli lamang isang lalaki na tumatakbo sa isang paligtas ng barangay 185 I believe that Caloocan. things Nasa dalawang right. isang alala ng gadgets at iba maggamit ng isang Canadian National at kanyang mga kasama sa bahay.
Wait lang, I need to relive. Wait, wait.